Yan, dito na yung sundo namin. Ayan na. Nalula ako. Kain muna kami dito sa loob. Ayan po, good morning mga kaparing Jason. At papunta na ako dun sa bahay, sa neighborhood. Nagantay na yung kapatid ko, sila mama. Kasi magnanabwa kami. Tapos sakay ng bus dun sa Nabwa, papunta na kami ng Laguna. Kapatid ko si kapatid ko. Unang niya sa trabaho. Ayun, magpapamaynila. Ganun ang trabaho. Magdi-day trip. Let's go. Yan, biyahe na ako. Pupunta na ako dun sa bahay. Hatid muna ako ni Bayaw. Sana makasakay kaagad ako. Makasakay kaagad kami dun sa Nabwa. Para maaga pa kami makarating ng Corbina. Oh boy, hatid ko muna. Pat. Alright, saan to? Ito motoran to. Andito na kami. Hari-hari dun, hari na sa mga. Ano siya? Ano ba? Sana ang sa to. Dali mo na, magmotor na. Magmotor na sana. Dapat na. Martador, Laguna. Ayan na. Ayan, laing. Dadali ni Bayaw yan na laing. Ulit ko. Yung pang ano mo sa mukha? Barbershop. Balaklava. Ano, ready na? Ready. Let's go. Malipongo. Pwede man sa naga. Magiging Batangas. Ha? Batangas. Bili mo na lang. Pagkatid mo balik na sa road. Ha? Isus! Ito na kami, sakay na ng jeep. Puno yung jeep. Yan, punong-puno yung jeep. Ilang taon na rin akong di nakakapag-commute dito. Simula nung nagkamotor ako. 8 years tayong hindi nakakapag-commute. At yung kapatid ko, nakamotor. Nauna na. Ito yung simbahan dito sa Malawag, oh. Simbahan. Diretso natin yung vlog dito sa Barangay Malawag para makita din ni Ate Sara yung lugar niya. Namimikap pa yung jeep, puno na eh. Diyan naman yung diyan yung lugar nila Ate Margie. Papunta sa kanila Ate Margie yan. Vitamin pa ka. Yan kila Ate Margie. Dito naman yung lugar ni Ate Sara. Diyan, papasok dyan. Agik-ikan. Kila pa Ginger dyan din.
Sentrong Malawag. Elementary ng Malawag. Sentrong Malawag. Lugar ni Ate Tien TV. Ito. Asawa ni Kuya Jesus Sario. Pasir. Dito ako sa labas. Nakasabit tayo. Nakasabit. Punong-puno sa loob. Si mama nasa loob. Kasi si mama pupunta rin ng pupunta rin siya ng Nabwa. Mamimili ata ng paninda niya kasi nagluluto-luto si mama ng mga gulay para may sila. May mga pangbaon-baon ng kapatid ko kasi may kapatid pa ako na dalawa na nagka-college. Kaya ngayon na okay na si Ami, makakapag-abot-abot na ako sa kanila ng kaunting tulong. Tulad nung nakaraan, pagdating namin walang gamot si mama, buti maitira pa akong pera kasi may maintenance si mama sa sa diabetic kasi si mama. Wala na siyang gamot. Binigyan ko ng 1,000. Ako bili mo ng gamot. Ayaw kunin kasi kakarating lang daw namin tapos galing ako sa gastos. Sabi ko okay lang kawan kasi nagbukas ako ng alkansya. Kaya yung alkansya ko na yun, di naman yung lahat napunta dun sa nagbigay din ako sa kalimama. Kasi sila din yung nag-asikaso dun sa anak ko. Pag maging okay, alam mo, gumanda-ganda yung Diyos natin ngayon, makakapag-abot-abot ako sa kapatid ko ng kanila na nag-aaral. Pag nagsasabi naman sila sa akin na pag kailangan nila ng pera, tapos may pera ako na sobra-sobra din, nag-abot naman ako sa kanila. Kaso hindi na tulad nung dati nung binata pa ako na kada sahod ko talagang yung kalahati sa kanila. Minsan nga mas marami yung sa kanila kaysa sa akin. Kada yun, kasi yung sahod ko noon 15-30, walang palya. Pero nung nag-asawa na ako, buntis na si Ami, 2 buwan na, kailangan ko na ako mag-ipon. Simula nun, hindi na ako sa kanila nakapag-abot nung may trabaho ko. Nag-ipon na ako nun 5,000 kada sahod. Iniipon ko nun, pinapatago ko kay Ami. Kaya 5 buwan pa lang si Baby, may mga gamit na ako. May mga gamit na kami na pangbata. Yun talaga yung lagi kong nasa mindset ko na habang malayo pa, pinag-iipunan ko na kaagad para hindi masakit sa bulsa. Yun. 5 buwan, namili na kami ng mga gamit kasi alam na namin kung kung lalaki o babae. Kaya nung nasiis din si Ami kasi nag-ipon nga, hindi ako nahirapan kasi may pera akong hawak. Ayun. Andito na ako sa Dolorosa. Ngayon, sana maging okay na sa akin para makapag-abot-abot din ako sa magulang ko, kapatid ko. Kaya nga, naisip na ng kapatid ko na isa, graduate na siya, maghanap na raw siya ng trabaho para kung pahinga din sila mama.
Kasi maedad na sila mama eh. Tama ka ako yung naisip mo. Gamitin yung pinag-aralan. Kasi yun nga sabi ko nga nila, ako nga ako, hindi ako nakapag-aaral na tulad nyo. Pero nagpursige akong nagtrabaho para makatulong sa pamilya. Dito na tayo sa Tandaay. Papuntang Nabwa dito sa kanan, kaliwa naman papunta na ang Balatan kay Lariga. Yan. Kanan puntang Nabwa. Yan, Balatan, Nabwa, Manila. Yan, Balatan. Pa daw yung sandaan. Di kasi dito uso yung ano, conductor. Baka may kaklutang 30 yung sandaan. Dalawa kami naman. Baka hindi rito tulad sa Maynila na ano, pagsakay mo magbayad ka agad. Dito yung galing dito, kung kailan bababa ka magbabayad. Tapos ang malupit nun, nasa loob na, bababa pa para pumunta sa driver. Dito sa Maynila, abot magbaba mo. Kaya nga nung nag-commute ako dito, pagsakay ko, namasakay ka agad ako, siyempre nakalit ako sa Maynila. Tingin lang yung mga tao, tingin yung mga tao sa loob. Ay gabihan pa ko na, mamaya ka na magbayad sa GMO pagdating daw sa babaan. Ay ganun din ka ako. Dito bago dumating ng sentro ng Nabwa, hihinto muna yan dyan. Maninihin yung driver. Ito kami saan. Malapit sa sentro. Ayan yung simbahan. Ayan yung simbahan. Ito naman yung LCC. May ginagawa dito na ano, panibagong, hindi ko alam kung ano to. Maganda na nga yung dito sa Nabwa. Nandito lang kami sa ano, sa Nabwa. May pinapabili lang ako sa kapatid ko. Makabili ko na Loperamide. Pag bumabiyay kasi ko, talagang umiinom ako ng Loperamide. Mahirap na. Si mama, mamimili si mama ng mga paninda, mga gulay. Ay, ano bilhin mo? Gulay? Mga panindang gulay? Bibili mo? Ano? Ah, gamot pala ang bibilin niya. Gamot pala yung kala kung panindang gulay.
Gamot pala bibili ni mama. Binigyan ng barangay? Magkano? 1,000. Bigay daw ng barangay. Ano tubig? Kay mama, sa sari doon. Oo. Tapos kanya kay Ryan. Oo. Tubig. Yan, lakad papunta dun sa sakayan ng bus. Dala ko bigas, may bigas. Yan na lang. Ito. Gano turbina? 1-1 lang, 1-1. Yan. Dahil gamit ako koon. Tara, tara. Ha? Sa taas, sa taas na lang yung malita. Hindi, pwede puro may torpedo na lang, sa taas na lang halika. Ano ba? Makipunas na lang po, sir. Arin. Makipunas na lang po. Dugi kayo. Dugi. Thank you, thank you. Dugi yung talaga. Makipunas na lang, sir. Yan. Yan. Oh. Jacket mo. Sali. Puno sa tubot ang malita. Mga bado sa naman sa ito. Requirements mo. Dapat sa dito taas. Mga ano, ituan ko to. Nandito kami sa Naga. Muna. Pag naglolo na rin sa bus, tatandaan mo watch number. Hanggang 10, 888. Sunod daw na yung stopover, nabugon, nag-merge. Share muna. Ikaw lang? Alam mo naman ng CR. Ihilang kami. Medyo eh. Ito na lang ako. Ito tabugon. Natulog. Kain muna ako ng ano. Nagkape lang kasi ko. Itlog. May asin pa talaga yung dala. Loob kita loob. Nakaula pa. Saan ba loob? Kain muna kami dito sa loob. Kami sa Naga. Dahil pang bakante sa'yo, ako lang apply.
pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days when our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house Yan, dito naman sa, sa Tabugon. Stopover. Barangay Tabugon, Santa Elena, Cam Norte. Ayan. Shoutout sa mga viewers natin dito sa Cam Norte, Santa Elena. Hirap mag-test ng ihi. Hirap mag-test ng ihi. Sakit sa tiyan. Papuntang Manila, ito galing Bicol. Yung bus namin sinakyan. Kain muna kami ng kapatid ko. Kain, kain. Itlog, ulam. Kain po. Bili ang kapatid ko ng ulam. Kung ganyan ako na lang binakan. Ito talaga mga bangoy. Ang bulahanin mo.
Wala na agahinta na bakanin ko. Lug. Bibilisan ako ng karne sa loob. Ano may mga ano? May mga play dun sa loob ng ano? Tray. Hindi nagtugon si mama? Na ano? Dalawa na di pag-uli ko. Ano ba? Sa makasulit po. Saan mo no? Tatanong ko kung walang billing si mama na dalhin to balik. Makabalik ba yan? Hindi ka din mag-uli na din mo itong dara. Asa kub. Asa kub. Nandito namin sa ano, nag-stop over dito sa Sariaya. Sariaya, Quezon. Time check natin ay 6:51. Tanungin ko yung kapatid ko kung kakain. Ikaw ni ka? Kanon? Cup noodles? Ano na? Kain kami. Cup noodles saka ano, kanin. Cup noodles. Saka yung kanin. May itlog pa dyan, di ba? Oh. Tagihan tayong itlog. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this
this house of cards. With only hearts. You cannot reap what you never did sow. Yan, malapit na kaming bumaba. Kaso lakas ng ulan eh. Grabe yung ulan. Kung kailan yung pababa na kami. Lakas ng ulan. Time check natin ay 8:37. Lapit na tayong bumaba. Ha? Ready na gamit. Nandito na kami sa sa Turbina. Time check natin 8:56. Grabe baha. Grabe baha. Ilagay mo na yung ano mo. Ilipat mo na dyan. Ano? Buksan mo. Ito na kami. Wala pa yung sasalubong sa amin. At iniintay namin yung sundo namin. Buti na lang wala nang ulan. At humupa na rin yung baha. Turbina, Alabang. Yung sundo namin galing Batangas. Only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts. You cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. Yan, dito na yung sundo namin. Ayan na. Nanula ako. Hindi, ito lang ako sa pagbago. Tara. Tara. Diretso na. Bagkadi. Kaya pababa na kami sa jeep. Sakay ulit ang tricycle. Dito na kami sa Santa Rosa.
bago exit. Bago. Yan, dito na kami sa tinitirahan nila. Yan, check natin 11:04. Nag-tricycle. Nag-jeep, nag-tricycle. Malapit lang. Yung maganda rito kasi may gate. Maganda rito kasi andito Oo. si Mami. Safe na safe. Tsaka si Atot. Kaya maganda na rito. Pwede pa magulay ng malunggay. Kaya ang dakul ay. Tutukbosin sa mga. Malunggay. May kamyas. Hindi ka pang pang tawag. Sa messenger. Dito na kami sa apartment. Apartment. Kakarating lang. Kakapasok lang. 11:09. Ayan po, nandito lang muna yung vlog at nakarating na nga kami dito. At bukas uwi din ako. Pinatid ko lang siya kasi first time niya na pumunta dito sa hindi pa nga tour Manila, Laguna. Ayan. Kaya sinamahan ko si mama sana yung maghahatid ka. So yun nga, baka kung mahilo pa si mama kasi may maintenance yun. Ako na lang. Ayan, bye bye. Love you all.